Braso de Mercedes at Graham in one. Napakasarap at sobrang daling gawin at siguradong mapapaugs ka na naman. Pwedeng ube flavor at pwedeng classic. Kaya tara, una mag-separate muna tayo ng sampung itlog. Ihiwalay natin yung puti ng itlog sa pula ng itlog. Ayun, hindi siya kulay pula. Kailangan hindi mabahira ng egg yolks ang ating egg whites. Ayan, kung napanood, kung napanood niyo yung ating nakaraang mga tutorials, siguradong madadalian na kayo sa paghihiwalay ng ating itlog. Itatabi na muna natin ng egg yolks at unahin natin ng merang. Maglalagay lang ako ng 1 teaspoon ng cream of tartar. Pagkatapos, imimix na natin ito ng dahan-dahan. Habang minimix natin, dahan-dahan din natin ilalagay ang ating asukal. Itodo mo ang pag-ikot ng ating mixer at itutuloy lang natin ito hanggang sa maging steep ang ating merang. Kailangan steep peak ang ating merang para hindi bumagsak ang ating braso de Mercedes. Maglalagay tayo ng cornstarch para lalong gumanda ang ating braso de Mercedes. After 30 seconds, nahalo na ang ating cornstarch. Maglalagay naman tayo ng flavoring kung gusto mo na optional ito kung gusto mo lang naman ng ube flavor. At ilalagay na natin ito sa ating baking pan. Grease, line and grease ang ating baking pan. Ibig sabihin, nilagyan ng mantika, nilagyan ng parchment paper at binagbrush ulit ng mantika. Pagkatapos ito, gamit ng iyong kanang kamay, pantayin lang, lang natin ng ibabaw ng ating merang. Pwede kang gumamit dito ng tinidor para maging serrated ng ating ibabaw ng braso de Mercedes. Pagkatapos, ibibake lang natin ito ng na 170 degrees Celsius ng 20 to 25 minutes. Maganda tayo ng pagtatauban ng ating Brazo de Mercedes na merong sifted na icing sugar. Tanggalan natin kagadito ng parchment paper at palalamigin. Pagkatapos, gagawa naman tayo ng ating custard. Paghahaloy na natin ng egg yolk at saka condensed milk. Lalagyan natin to ng vanilla essence. Kung wala naman kayong liquid, pwede rin naman powder. Kukurutan lang natin ng asin. Pagkatapos, imimix. Imimekos-mekos lang natin yan hanggang sa mahalo ng mabuti. At pagkatapos, lulutuin natin to sa ibabaw ng kumukulong tubig or bain-marie or double boiler. Ituloy lang ang paghalo hanggang sa lumabuti umapot pagkatapos palamigin. Habang pinapalamig, mag-whip na tayo ng all-purpose cream. Pwede rin namang whipping cream. Whip lang natin to hanggang sa maging floppy at ilalagay na natin ang chilled condensed milk. Ifo-fold lang natin ito sa whipping cream. Kapag nahalo ng na mabuti, maganda tayo ng tray at ifa-file lang natin ang ating graham crackers. Ifa-file natin ng maayos ang ating graham at i-drizzle lang natin to ng ebap or fresh milk. Mas masarap kung iba kas malasa. Lalagyan natin ng whipped cream na may halong condensed milk. Pagkatapos ulitin lang natin ang paglagay ng ating graham cracker at kebab milk. Pwedeng mas marami pang layer kung gusto mo, doblihin mo lang ang recipe. At kapag na-assemble na natin, ilalagay na natin ng ating custard sa ibabaw ng ating graham. Kailangan medyo maliit ang pan na gagamitin natin dahil medyo maliit or lumiit ang ating braso de Mercedes. Pero hindi naman siya nag-shrink. Bali, dalawa yung ating flavor na ginawa. Isang classic at isang ube flavor. At ito naman yung ating classic. Mas medyo mas maliit yung ginamit ko na pan dito. Kaya medyo sumakto ang ating Brasso de Graham classic flavor. Uulitin mo lang din yung procedure. Napakadaling gawin. Ayan. Tanungin mo lang yung sarili mo kung anong flavor ang gusto mo. Kung ube flavor or classic Brasso de Mercedes. Paglalagay lang natin ito sa freezer para tumigas ilabas mo lang sa freezer 2 hours before mo i-serve at pwede mo pa siyang lagyan ng whipping cream sa gilid para may design-design. At ayan na nga, napakasarap. Bagay na bagay ngayong summer at pwede mo rin namang araw-arawin. At ikaw na ka-oogs, ano bang gusto mong playboard? Ube playboard at meron din naman tayong classic playboard. Huwag na tayong magantay ng Pasko, tikman na natin ito. Talaga namang napakasarap. Siguradong uulit-ulitin mo. Mag-follow lang para sa marami pang tips at recipe tutorials na talagang mapapa-oogs ka sa sarap.